minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Kasama pa rin po siyempre Diego Bandido. At siyempre sa lahat po ng mga kabisyo po na nakatutok sa atin dyan. Eto na, hindi na natin patatagalin to, Tang. Pag-usapan na natin to. Okay mga kabisyo, umaripas ng takbo ang dalawang lalaking nanloob sa isang bahay matapos silang mabulaga. Mabulaga nang magsalita sa CCTV yung may-ari na live pala silang pinapanood. Maloy ka! Alright mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to. Ay sige, banatan mo na yan. Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na natin to mga kabisyo. Kung ano bang ating leksyon na mapupulot, anong aral ang ating madudukot. Alright mga kabisyo, alam nyo, ito yung basic na ganap, especially pag ito nga po kakagaling lang po natin sa mahabang bakasyon kung saan yung iba ay nagnilay-nilay. Well, nagnilay-nilay nga ba? O, di ba? Habang nagninilay-nilay yung iba, yung mga kawatan naman masid-masid. Yun lang. Habang nagninilay-nilay ka, yung mga kawatan nagsiding-siding. Siding-siding sa inyong bahay. Kaya mga kabisyo, ito nga po, mahalaga po talaga na maayos po ang ating relasyon sa ating mga kapitbahay. Pag umalis man tayo ng ating bahay, di ba meron po tayong makikisuyuan na mare, pakitingin-tingin muna ng bahay namin ha. Now mga kabisyo, ito po yung logika natin. Bakit ang mga magnanakaw na nagtatangkang pumasok sa isang bahay, kahit alam nilang may tao sa loob, maaari pa rin itutuloy nilang kanilang mga gawain? Well, ito po, may mga iba't ibang dahilan po yan kung bakit malalakas ang loob ng mga kawatan. Isa po dyan sa mga dahilan ay depresyon. Ayan. Maaring dahil sa kahirapan, kakulangan po sa opportunity, walang trabaho, o iba pang mga personal na problema. Ayan, kaya maraming magnanakaw ang kanilang kailangan nilang magnakaw upang mabuhay, makatugon po sa kanilang mga pangangailangan. Di ba? Para mabuhay lang, iniisip nila. Alam po nating mali, pero no choice, parang no choice sila. Yan nga po ang tinatawag nating depresyon. Kaya malakas ang loob nila. O isa pa pong dahilan ay addiction. Ayan, may ilan pong mga magnanakaw na nasa ilalim po ng impluensya ng droga. Aragoy! At hindi lang yan. Hindi lang droga, alak. Damay po dyan yung alak na maaaring makapagbawas po na kanilang pag-iisip ng tama. Ito po ang maaaring hindi nila makontrol ang kanilang mga ginagawa. Kaya napupunta po sila sa pagnanakaw kahit may mga tao sa loob ng bahay. Halimbawa, Kol, yung kumpare mo, di ba? Dahil sa sobrang kalasingan, nagnakaw ng panandaliang aliw. Kahit na may asawa na. Di ba? So sa impluensya ng alak, hindi niya napigil. Nanggigil. Nanggigil sa kasambahay nila. At ayun nga, may nagawang hindi maganda, may nagawang hindi tama. Ayun lang, kinaumagahan. Nang nahimasmasa na siya, napagtanto niya na ang kasambahay pala nila ay kapwa niya rin lalaki. Aragoy, maluoy ka! Ang nadali ni Angkol, bayot! Aragoy! Maluoy ka! Sige, hapa! Maliwat ka pa? Akala mo, ikaw nakadali, ikaw gali ang gindali. 36 after 6 o'clock! Good evening, Metro Manila! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!